Tingnan natin yung pato natin guys. Naglilimlim. Dalawa na sila. Bali ito guys, noon nagkalat yung mga itlog nila dito sa labas. Tignan nga natin kung meron pa nagkalat. Bali nilalagay ko lang dyan sa pugad nila noon. Bali first time kasi nila mangitlog ito noon. Ay ngayon lang sila mangitlog. Dati guys yung isa nagkalat dito sa labas, pero ngayon nandun naman na siya sa pugad nila. Dito ko nakita yung isa noon na itlog, yung pangalawa dito, yung pangatlo dito naman. So yun, wala naman nagkalat. Dati kasi hindi siya pumupunta dun sa pugad niya. Kagabi guys, ang lakas pala ng ulan dito. Sobrang lakas ng ulan dito kagabi. May basang-basa dito sa loob ng kwan, mga manok. Mamaya pa sila papakainin. Tapos ito, natapon ito noon. Punta dito. Tignan nyo ngayon guys. Asola. Ito. Asola natin. Tapos itong isa dito, nag-overflow. Yung iba guys natapon dito sa baba, yung mga yan natapon. Guys, bigyan ko yung mga sisiw. Kain nila. Kakainin nila yan mama. Marami pang natira sa kamay ko. So yan nga guys, hindi naman na nila kinakalat yung mga itlog nila. Kasi talaga araw-araw ko tinitignan dito sa labas ng kulungan nila kung may mga nakakalat na itlog. Kasi dati guys, nakakalat lang yung mga itlog nila dito sa labas. Pero nung nilalagay ko na sa nila, sa itlogan nila, sa pugad nila, ayun, natutunan naman na nila pumunta sa pugad nila. Ulit dalawa na yung naglilimlim guys. Malakas din tong tubig. So nga guys,
mamaya pa sila kakain kasi masyadong maaga pa. Bali, unahin pa yung baboy na to kainin mamaya bago sila.